Magandang araw mga kabalen, magandang araw Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at nagbabalik ang ating Spotify podcast na Spotlight dito sa CLTV 36. At kung last week, nakakwentuhan natin si DJ Tyra ng RW 95.1 FM. Ngayon makakasama naman natin ang isa pang institusyon ng RW 95.1 FM. Palakpakan natin at Don Marco. Ayan. Don Marco, sige. Since naririnig lang nila araw-araw yung boses mo, batiin mo na lahat sila, lahat ng mga tagapakinig ng RW 95.1 FM. Sa lahat ng nakikinig ng Sunny Side Up, I wanna thank you for joining me each and every morning. So, ayan, good morning, good evening, whatever time you're tuned in or nanonood ngayon dito. Ganda ng boses, no? So ngayon, DJ Marco, pinag-uusapan kasi natin dito ang journey. Kasi last week nalaman ko ang journey ni DJ Tyra. Na yung palang pangalan niya ay nanggaling sa supermodel. Ang peg niya. Pero ngayon, bakit ang pangalan mo ay Don Marco? Well, for starters, hindi naman ito yung first na ginamit kong pangalan. But it came down to the point na parang itong Don Marco, it started na parang may movie kasi. There was a movie, I think it was the 1990s, yung Don Juan de Marco. Okay. And siya, parang he had this delusions of himself na he was the greatest lover. Ayun, so parang pinattern ko doon. Hindi naman dahil gusto ko maging greatest lover, pero parang may delusions na rin ako. Kasi pag narinig mo yung Don Marco, agad na agad mo nang malalaman ng RW 95.1 yan. So, nalaman natin kung saan nagmula yung pangalan ni Don Marco. Ngayon, paano ka nagsimula sa radyo? Kasi kanina nagkukwentuhan kami ni Don Marco, nag-start pala siya as a graphic artist. So, ang layo. So, kumbaga, pareho lang din naman na may graphic artist sa radyo, sa TV, pero yung maging talent ka na, kumbaga, sa radyo, medyo malayo yon. Ano po ang ano nangyari doon? Bakit napunta tayo sa harap ng mikropono? Ang kwento niya na actually, it was just out of curiosity. Nung una kasi, nabalitaan ko yung classmate ko nandito sa RW. Tapos, actually, sinabi lang din nung kaklase ko sa akin, pare, punta tayo sa radyo. Ang radyo, sabi ko, mayroon dyan, bago, radio station. Oh, nandun si Nicolette. She was a former DJ. Okay. Tapos, pagdating doon, hinahanap nga namin si Nicolette. Tapos, hindi ko alam kung nasaan siya nun eh. Tapos, yung nagkataon, ka-schoolmate din namin yung dun sa reception. Okay. Tapos, biglang, oy, ba't nandito kayo? Naghanap ng DJ. Sabi nga, o ngayon, apply ka na rin. Nandito ka na rin lang. Di apply ka. Di, sige, sabi ko, apply. Go. Ganun lang nagsimula. So, paano yung audition mo noon? May, syempre, for sure, nabigla ka rin. Nagulat ka na wala kang experience sa radyo, ganyan. Ano yung mga pinagawa sa inyo? Nag-mic test ba kayo? May mga pinabasa ba? Well, for starters, it was Perry Pangan. Oh, Tang Perry, okay. Mismo. Kasi, yung nagkataon doon, may meeting doon sa, meron kasing conference room that time. Tapos may meeting. And then sabi niya, sabi ng classmate ko, huwag ka na umalis. Ano ka na? Ngayon na? Wala kang choice. Wala eh. O sige, sabi ko. Tapos, binigyan ako ng dyaryo. Ang sabi sa akin, basahin mo yung dyaryo. So, ayun. Nagbasa naman ako ng dyaryo. Kumbaga, that was my audition. Yeah. Tapos, hanggang dun sa, sige, you come back next week. Okay. You do a mic check. Ganun. Okay. Tapos, gano'n nagsimula. Paano yung first day mo? Kasi I'm very curious. Kasi nung first day ko dito, kabado din. Kabado ako. Syempre, dami pong yung napapanood mo sa TV. Tapos, pagpasok ko, makikita mo yung booth ng RW. Syempre, as a starter, kakabahan ka kasi hindi ka fresh grad. Kung fresh grad ka man or first time mong magtrabaho sa media or sa radyo or sa TV, kakabahan ka. Kumusta po ang inyong ang first day nyo na kumbaga magsalita on air? Syempre, it was crazy. Nung simula, I tried to project, di ba? Yeah. Kailangan pare DJ, di ba? Yeah, magandang gabi, yeah. Ganon. I tried to sound like Ray Langit. Dapat malaki yung boses mo. Pero hindi naman pala. Actually, I started night shift. Oh. I was the DJ for the 8 to 12 shift. Sign off ako nun. Okay. And dati, hindi pa uso yung mga text message, wala pang Facebook. So it was old school na you had to dial up. Tawag ka sa phone. Ganun kakapal yung binabasa kong greetings.
Yeah, puro lang kami greetings nun. And, kasama ko nga pala si Con Laos. Oh, okay. Sir Paul. Pati si Ma'am Lisette. They were Okay. doing some DJ stuff. nung time. Okay. Nag-immerse din sila. They tried it out. So, kaming dalawa, kuminsan si Ma'am Lisette, I think. But ayun, we were doing greetings for a time until such time na sabi sa akin ni Sir Perry, dapat pang morning ka na. Para sige, sabi ko. I never had any transition whatsoever. Parang pag out mo ng gabi, pasok ka na umaga. Exactly. Ganun. Although hindi 5 o'clock in the morning, it was like, I was told 5 o'clock pero it was moved to 7. Okay. Ganun. Nagsimula. From night shift napunta sa umaga. Gaano kahirap yung, kumbaga, yung gabi? Kasi wala ka pong masyadong kasama paggabi. Nagsiuwian na lahat. Oo. Tapos ikaw, sabi mo nga kanina, sir, wala pang internet, wala pang messenger, wala pang social media, dial up. Alam niyo ba yung dial up? Yung dial up yung konektado internet sa telepono. Kaya pag may tumawag, mawawalan ka ng yung may tunog na Actually, hindi pa uso yung telephone nun. Okay. Yung internet. Wala pang internet. The dial up that I was talking about is you literally okay. The telephone itself talaga. Natatawag talaga. And there was also there was an extra job for a phone receptionist. Kasi yun lang ginagawa niya maghapon. Pag may tumawag na RW. Tapos hindi nila binababa yung phone. Tapos pa-shoutout lang. Pipindutin lang yung RW, tapos sulat niya, sino yung shoutout, tapos pindut ulit RW. Tapos magreklamo pa nga yung iba kasi hindi raw sila nakakapasok sa linya. Kasi busy na lang lagi yung phone niyo. Ganun. Kasi nauso talaga before yung pagtatawag ka sa mga DJs, yung magpapa-shoutout ka, tapos tatanungin nila kung may problema ka ba, tapos may kanta na ipapatugtog after. Ganun yung until now naman, ganun yung mga nangyayari. So very nostalgic din for me kasi nadatnan ko pa yon yung sa radyo na talagang tatawag ka, tapos unahan talaga sa linya. Yung hindi mo alam na ikaw yung mapipili, tapos makakausap ka on air nung DJ. Tapos magkukwentuhan kayo, tapos magpapatugtog sila ng music. Tapos ngayon kasi nag-iba na kung nagiging teleradyo na din, nakikita na din sila. Dati talaga boses lang So, dati may nangyari na ba sa inyo Don Marco, na paglabas mo, narinig na nila yung boses mo? Nakilala ka nila agad? Hindi naman. Pero there was a time na hindi ko rin maintindihan bakit ako nakikilala. Kasi yung nakakatawa nun, kung minsan, I go to an establishment, ganun. Tapos biglang makikita mo, nagbubulungan dun sa tabi. Hindi mo alam kung... Don Marco. Tapos biglang may lalapit, Sir, kayo po ba si Oo. Oo. Nakakapagtaka kasi sa radyo, maririnig mo lang yung boses. And for sure, hindi ka naman papasok sa isang establishment na nagsasalita ka na parang Don Marco, di ba? Oo, so nakakapagtaka. Oo. Yun, hindi ko rin maintindihan bakit. Kasi naging part ka na din naman ng umaga nila noon, sa kagabi. So siguro talagang pamilyar na sila sa boses mo. Siguro, kahit hindi ka pa nagsasalita, siguro naririnig na nila. So, nagkwentuhan kayo mamaya, kanina ni Don Marco, and nalaman ko na psychology graduate. Yes. So imagine, psychology, tapos nag-graphic artist, tapos nag-DJ. So, very talented. Pero, ano po yung reason bakit, kumbaga, nag-take ka ng psychology, pero nag-work ka as a graphic artist, tapos, nung nabigyan ka ng chance na magtrabaho sa radyo, talagang kinarir mo na din itong radyo. Ito ba, parang calling mo na to? Parang binigay talaga? Parang bisyo na lang din. Ano lang, kumbaga, there's something about radio na you can't leave Kasi aside from playing the music and people listening, tuning to you, parang may change ka na pwedeng ibigay sa in the community, parang ganun. Kahit pa paano, you get to educate them, you can lahat na lang pwede mo sabihin na pwedeng makatulong sa kanila. I try to
be a part of the community in that way. Yes. Kasi parang ang feeling ng mga listeners and viewers na ngayon, parang tropa na nila kayo eh. Pag may problema sila o kung may kailangan silang malaman na information sa LGU, sa ganyan, agad-agad radyo ang bubuksan din nila. At they are expecting a lot dun sa mga, kumbaga, nag-DJ, di ba? So ngayon, gusto ko din pong malaman, sa lahat, ang dami kasing gusto mag-DJ ngayon eh. Gustong pasukin ng radyo. Ano ba ang dapat na trait ang isang tao para maging DJ? Kasi ang iba, sinasabi lang nila dapat may magandang boses ka. Well, given na yon. Pero ngayon, hindi naman kailangan na sobrang ganda ng boses mo na para maging DJ ka. Ano ba for you, Don Marco, na yung kailangan na meron na trait ang isang tao? You have to have personality. Kumbaga, you have to bring out that personality in you para kailangan kasama sa programa mo yun eh. Kumbaga, kung pinilit kang halimbawa, parang dapat straightforward ka lang na. You don't bring out your creativity, kumbaga. Ganun. Dapat malikot din yung pag-iisip mo. Kasi kung minsan, lahat na lang ng bagay-bagay, dapat more or less, you get a grasp of things eh. Yes. Kasi everyday yun eh. Dapat mag-iiba naman yung sinasabi mo. I was actually coached by si Tito Perry nga. Okay. Before kasi, I used to just give spiels na parang about the songs, about the music, i-introduce mo lang yung kanta. Sabi niya, bigyan mo naman ng kabuluhan yung sinasabi mo. Kumbaga, you communicate to people. You try to communicate. You go outside the script. Oo. And one more important thing that if you want to be a DJ, gusto yung matutong maging DJ, you have to learn how to communicate properly. Yes. May mga tao kasing magaling magsalita, pero parang nagmo-monologue lang eh. Di ba? I mean, they just blurt out kung ano yung gusto nila sabihin, pero blah, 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 pero wala naman nakikinig sa kanila. You don't get through. So, that's one way I always try to do. Actually, hanggang ngayon, I'm still a work in progress. Yes, every day is a learning experience, sabi nga. Kumaga, every time na gusto ko, I try to get my message through. Parang kinakausap ko lang sila. Ganun. Hindi yung pakinggan nyo ako, mga tagapakinig, kasi ito yung sasabihin ko sa inyo. Ganyan. Hindi. Gusto ko, pag sinabi ko, ganito, ganyan. Parang papakinggan nila. Parang tatago sa kanila yung sinabi mo. Tayo lang. Parang nag-uusap lang tayong dalawa. Parang ganyan lang. So, I try to keep it that way. Kapag sinabi mo bang Don Marco, kasi last week sinabi ni DJ Tyra, gusto niya, ang brand niya is parang supermodel. Kasi, kaya pala napili niya yung Tyra na pangalan. Kasi gusto niya pasukin yung radyo na talagang agad pag Tyra narinig mo, talagang iba yung dating. Pero pag Don Marco, sino ba si Don Marco? Kung i-explain natin sa kanila para may idea sila kasi may mga iba-ibang branding din naman eh. Malaki kasi yung influence sa akin nung bata ako. There was a radio station named WKC. Okay. And WKC was a fun station. I remember it, bata pa lang ako noon. Hindi naman ako kumbaga, hindi ako nangarap ng winging DJ. Pero yun yung paborito kong pinapakinggan. Kasi it was a wacky station. Okay. During that time, eto na yung pinaka-bakya na station. Okay. Yeah, but unlike the bakya that we know today, iba kasi hindi uso before eh. Dati talagang straightforward. It has to be in English. Ganon. Etong mga DJ na to, na nandun, they were telling corny jokes. They were, ganon. Tapos, Mike Enriquez is one of those DJs who was there. Okay. And etong si Mike, pag nagsalita ng Tagalog, di ba? Sama-sama tayo maging saksi. Ganon, di ba? Ganon siya. Excuse me po. Excuse me po. Parang bakya talaga. If he's talking in Tagalog, Tagalog. Pero pag nagsalita ng English, diretsong English din. Seryoso na. So sabi ko, parang gusto ko yung ganon tipo. And ganon yung parang tumatak sa akin. I introduce anything corny, kahit corny, di ba? I try to make it humorous as much as possible na may kabuluhan naman sa mundong ibabaw kahit pa paano. Ganon. Kung ikukumpara natin kasi nabanggit mo before, kani-kanina lang, na iba yung radyo dati sa ngayon. So, paano kayo nagko-cope up dun sa pagbabago ng panahon? Kasi before,
talagang sobrang seryoso ng mga radyo. Ngayon, nagkakaroon na tayo ng entertainment, yung term na bakya, talagang very ano na sila yung connection niya sa tao, nag-iiba na din Well, yung entertainment kasi ngayon, when it comes to radio, dati kasi, pag sinabi mong radyo, is either you listen to news on AM, or you listen to music on FM. Tapos, anything na music related, doon ka lang sa FM. Entertaining lang. And dati, parang yung pinakabagong songs, kung gusto mong makinig, doon mo lang mapapakinggan Pwede mo lang i-request para mapakinggan mo. Nire-record mo, etc. etc. Now, you have all these technologies. You have Spotify, on-demand radio. Anytime na gusto mo lang kantang gusto mong pakinggan, pwede, di ba? I think the difference with radio nowadays is like the DJs. Okay. Kasi, kumbaga, yun yung bentahin ng radyo ngayon. Anybody can listen to whatever music they want. Di ba? Yeah. Ikaw, kung gusto mong makinig ng music. Oo, play mo lang nandun na nandun na sa kamay mo kahit ano Pero, wala yung DJ factor who keeps you company. Yes. Mag-isa ka lang, makikinig ka nga, muni-muni ka lang, nakaganon ka lang. Emote. Pero, di ba, hindi ka pwedeng mag-message sa kanya, uy, batiin mo naman ako, di ba? And that's what makes a big difference nowadays. Hindi kagaya dati na parang music lang, okay na. Ngayon, parang may kasama ka Ganun. Hindi kasi nila naranasan ko yung pag nag-play yung favorite music ko sa radyo before, i-record ko sa phone. Tapos gagawin ko siyang ringtone. Hindi yun naranasan yon. Ngayon kasi, ida-download nyo na lang or meron na kayong yung mga platforms sa mga phones nyo na kahit anong pwede nyong pakinggan na music, mapapakinggan nyo na. Dati kasi, pag radyo talagang nakaabang ka, kung ipi-play nila sa araw na yon, yung music na favorite mo. Kasi meron talagang music na, yun dati naalala ko, may radio station pa na nagpapalabas sila ng mga top 10 na music everyday. So, aabangan mo kung pasok ba yung favorite mong artist doon. Tapos kanina, napag-usapan din natin doon, Marco, na ilang beses kang kumbaga nagpahinga na hindi mo na nagradyo. Pero ano ba, ito dumating ba sa point na napagod ka? Dumating pa sa point na kumbaga naghanap ka ng ibang gustong gawin? Pero at the end of the day, bumabalik-balik ka pa din sa RW. So, bakit? Yun nga, radio has parang may kiliti sa iyo Yung I don't really know what it is. Pero parang ang sarap nung sarap nung feeling na napapakinggan ka, 'di ba? Hindi kagaya pag nasa bahay ka, magsasalita ka na magsasalita, hindi ka pinapakinggan Ganun lang. Parang you can make a difference kahit maliit lang, kahit papaano, di ba? Okay. you can share your views on different stuff. Ganun. Yes. Ngayon, integrated na po ang CLTV at RW. So ngayon lalabas na kayo sa TV. Hindi naman sa dakong lalabas sa TV. Pero yung tinan mo, ang corny ng joke. Tumawa naman kayo. So ngayon, makikita niyo na po sila. Bibigyan na natin ng muka yung mga DJs na napapanood nyo sa radyo. Mapapanood din sila sa social media, sa TV, ganyan. Para sa'yo, okay ba sa'yo yun? Or parang nagulat ka dun sa transition na yun? Hindi naman. Kasi sooner or later, parang nag-merge na yung lahat ng media. Yes, correct. If you noticed, dati pag sinabi mong balita, radyo lang. Or newspaper. AM lang, dyaryo, ganun. Pero now, parang naghahalo na lahat You have everything. Pag sinabi mong radyo, may teleradyo. Yes. May lahat na ng media. So, kahit TikTok meron lahat. Lahat. So, I think it's one way of communicating everywhere. Parang it's going to be one and the same na Parang ganun. Ano naman yung mensahe mo sa lahat ng mga co-DJs mo sa RW? Kasi ang haba na ng mga pinagsamahan nyo Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, talagang yung pagsasalita nyo sa mikropono, tuloy-tuloy. Pero magkakasama kayo, nakikita namin, nag-e-enjoy talaga sila pag sa booth. Hindi namin sila, kumbaga, nakakausap. Hindi naman kami pwedeng pumasok doon para tsikahin sila Kumbaga, may kanya-kanya silang, kumbaga, pagpasok nila sa booth, eto, trabaho na to. Tapos makikita mo, ang haba nilang nandun sa loob ng booth. Minsan mag-isa lang sila. Pero masaya sila. Diba? So, ano pong mensahe nyo sa lahat ng mga kasama nyo sa RW ngayon? Well lang, like yung sinabi mo, enjoy lang. Diba? Enjoy every last minute of it kasi tignan mo sina Tito Perry. Yes, diba? until now.
hanggang ngayon, sina Tito Boy, wala nang buhok, pero, di ba? They're just enjoying what they're doing. So, if you enjoy something that you love, sabi nga, you will never have to work for the rest of your life. Yes. Hindi ka mapapagod eh. Kumbaga, yung compassionate ka lang talaga sa ginagawa mo. So ngayon, ang ginagawa ko sa mga guest ko, pinapakausap ko sila sa future self nila. So kung kakausapin mo ang future Don Marco, siguro 10, 15 years from now, ano sa tingin mo ginagawa niya? Anong message mo sa kanya? Parang mahirap yan. No, I never look that far away eh. Pero, message siguro, parang, you just keep on doing what you're doing. Parang, you have to have grit kasi. Iba kasi yung grit when it comes to passion. Yes. I mean, you can be passionate about some things, pero pagka medyo pahirapan na yung nangyayari, naratel ka lang ng konti. You stop muna, tapos pag passionate ka uli, ganun eh. Pero if you have grit, parang ituloy mo lang kahit medyo mahirap, whatever the cost, go lang. Yes. Okay. So ngayon, I'll give you the opportunity na kausapin lahat ng mga tagapakinig. Yan, pasalamatan mo lahat, yung mga kaibigan mo, yung mga fans, yung mga kasama sa trabaho, lahat-lahat na. Sige, Don Marco. Siyempre, I would like to thank everybody who keeps tuning in kasi they've made it a daily habit eh. So, yung mga kasama ko everyday, sana dumagdag pa tayo. Thank you. And, abangan nyo. Kasi we're planning to do a newscast in the morning. Oh, okay. So, ano yun? Kasama na rin yung CLTV doon. Yes. So, it's still in the works. Pero, hindi ko muna sasabihin kung ano yung title. Coming soon. Yes. And mapapanood din siya sa TV. So, umaga may newscast tayo ng umaga dito sa RW. Pero ano lang, parang once a week lang muna. Okay. For starters. Ayan, maraming salamat, Don Marco ng RW 95.1 FM. Palakpakan naman natin. So sa lahat po, every morning mapapanood or mapapakinggan din sa RW 95.1 FM at sa CLTV 36. Ako po si JM De Jesus at ito po ang Spotlight podcast ng ating istasyon. Maraming salamat po.